What's up, what's up? And for today's video, magluluto na naman tayo ng chicken gizzard at liver adobo. At ito na ang ating sangkap: bawang, paminta, sibuyas, siling haba, dahon ng laurel, betsin, asukal, toyo, mantika, pag mainit na ang kawali, ilagay na ang mantika. Bawang, sibuyas, at ilagay na natin ang chicken gizzard at liver. Halo-haluin natin to. Ilagay na natin ang siling haba. Dahon ng laurel. Pamintang buo. Toyo, betsin, asukal, at ito na po ang ating finished product na chicken gizzard at liver adobo. Maraming salamat po sa panonood. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!